So, hello everyone. Good morning. It's me again, Saisai. Welcome back again to my channel. If you haven't subscribed already, please subscribe and also don't forget to click the bell button below so that you will be updated for my videos. Okay, so today, we are here sa kitchen namin again and magluluto ulit tayo. We have here the special menu. Ayan, so let's gonna enjoy. Ayan. Ay, masaya ako dahil favorite ko to. Kuto talaga, kuto. Okay, so stay lang kayo dyan. And a big shout out pala sa aking members. Ayan, sa kay Irene Carino, Lucky Bees, Gian's, Cooking Ideas, JCM, Honey Herbas, and Spread Love Channel, and Susin V Vlogs. Ayan. So, thank you so much for having my member and a big shout out to all of you. So, start na tayo sa ating cooking. Ayan. Huwag na nating patagalin pa. Baka kayo'y maboard na dyan. So, we have here our special menu. Ay, ang pasensya na sa background noise ha. Nasa ano kasi tayo? Nasa highway tayo. So we have here the red tilapia. Alam ko, gusto nyo to. Ayan, so, buo yan siya. Malaki siya. Ano din siya? More than 1 kilo din siya. Yung isa lang. Medyo, siguro, maliit siya sa video kung nakita nyo, pero malaki talaga. So, we have here the tomato. Okay, sa lahat ng menu ko na makikita nyo, mayroon talagang tomato. Alam nyo bakit? Favorite ko yan eh. Favorite ko. Here, the chopped onion. Chopped onion. We have the chopped ginger. Ayan. Next, we have here the ground onion and garlic. So, hindi na tayo maglalagay sa dito ng chop na garlic kasi mayroon na tayong garlic dito. Ayan. Madaming garlic ito. Kaya ground na lang. Tapos, ang gagawin natin ay ilagay natin siya, yung mga ingredients natin sa loob ng ito siya, may butas. Kinuha natin, of course, nilinis natin. Ayan. So, nilinis natin. Ang gagawin natin ay lagyan natin ng mga ingredients. Of course, huwag natin kalimutan yung ating salt ha, and pepper. So, ang gagawin natin first ay lagyan natin ng salt. Ayan. So, may salt tayo dyan. Lagyan natin siya ng salt. Para yummy. O, diba? Mahirap kasi ako lang isa nagba-vlog. Nilinis pala natin siya. Tinanggal lang natin yung kaliskis. Ako lang nag-iisa ang nagba-vlog. Kaya, ayan, yung isang kamay natin, humahawak ng camera. Atin dito sa loob yung ating mga ingredients like tomato. Yan. Lagyan natin dyan. Ang gagawin natin ay i-steam lang natin ito. So yummers. Yummers to, promise. Try nyo to ha, and comment below kung anong kayo nalabasan or itag nyo ako. Ayan. So, nalagay na natin yung ating mga ingredients. Ang gagawin natin ay ilagay na natin siya sa ating steamer, of course, with dahon ng saging. Okay, next step natin. So, ito yung ating steamer. Nilagyan natin ng banana leaves. Yan siya. So, lalagyan natin ng banana leaves dahil ilagay natin dito ang ating fish. So, ilagay na natin siya.
Ayan na siya. So, ay maliit yata yung ating steamer. Hindi siya kasya. Sige lang. Okay, kasi bago kasi yung malaking steamer kaya wag natin siya gagamitin sa fish. Ilagay natin dito yung ating ibang ingredients like our tomato. So, yan na yung ating kinalabasan nung nailagay na natin sa ating isda ang ating mga ingredients. Ayan, so yan na yung mukha niya. Ang gagawin natin, tatabunan natin siya ng dahon again. So yan na yung mukha ng ating, ayan, i-steam na tilapia. So yummers ito pag naluto. So i-update ko kayo mamaya. Okay, so hihintayin natin ang 45 minutes. Yan, luto na siya. So babalikan ko kayo later ha. Ayan na, nakastart na tayo mag-steam. Excited ako na maluto ito. Yummy too. So, yan na yung mukha ng ating steamed tilapia. Ayan, so yummers yan. I'm pretty sure. Ayan, so kung gusto nyong itry, you can. Tapos, itag nyo rin ako. Gusto ko malaman kung anong result na sa inyo. Wow, so yummy, yummy. So, it's eating time na. Let's gonna eat. Okay, and that's all for today's video, guys. Thank you so much for watching, for supporting, for commenting, for subscribing, and for liking. Okay, salamat ng marami talaga sa inyo. Nandyan kayo na laging sumusuport sa akin. And a big, big shout out pala to all my membership program. And, if you haven't subscribed already, please do subscribe and don't forget to click the bell button below. And don't forget also to give a big thumbs up for this video. Ayan. And always remember that Jesus loves you and so do I. God bless you. Bye-bye. Don't forget me on my next video. See you there.